Hello everyone! For today's video, gagawa tayo ng strawberry mojito. Pwede din mocktail, strawberry mojito. Tatanggalin nyo lang yung alak para pwede sa bata at sa isip bata din na hindi umiinom ng alak. Nandito nga pala kami sa Pangasinan. Share ko lang. Napuntahan namin resort, hindi matao. Pwedeng-pwede sa introvert na kagaya ko. Extrovert pala yung partner ko, pero tignan nyo naman, nagustuhan niya din dito kasi sobrang peaceful. So ito na nga, gagawa na tayo ng strawberry mojito. Ready na natin ng strawberry, mint leaves, white rum, baso, muddler, 4 spoon, jigger or shot glass, knife, cutting board, ice, Sprite, sugar syrup, strawberry juice or strawberry puree, at lime. Ilagay na natin ang lime, mint leaves at white rum. Durugin natin ito gamit ang muddler. Ilagay na din natin ang strawberry. Durugin din natin ito gamit ang muddler. Maglagay na rin tayo ng strawberry juice. Mas masarap sana kung strawberry syrup, pero okay na to, masarap din naman.